kakabsat, mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa isang home-based business sa Barangay Bacuit Sur, Bawang La Union. Dito po sa Gracias Memento Arts and Crafts. Makakasama po natin ngayon si Ma'am Gracia Ariola Estigoy, ang owner po ng Gracias Memento Arts and Crafts. Hi, Ma'am! Ma'am, ang ganda-ganda naman ng iyong mga binubuting-ting. Yes naman. Napaka-elegante. Ay, talaga ba, ma'am? Opo, I love Pumasok ba it. to sa panlasa niyo, ma'am? Nako, Parang over pa sa pasok sa banga. Ang ganda-ganda po talaga. And very happy ako na nakarating po ako dito sa iyong tahanan. Yes, ma'am. Welcome. Ma'am Gracia, I admire you so much kasi nababalance mo yung time mo dito, kasama mo yung family mo, yung mga anak mo, and at the same time, nag-work ka din, kumikita ka rin ng pera. Yes, Hindi ma'am. ba? But it was never easy. Oo. Marami talagang sacrifices, maraming Opo. buyats, lalo na kapag morning, mag-work ka na sana, pero yung anak mo, kailangan ka, so Oo. pina-priority mo. So, kapag katulog, tsaka lang ako minsan nakakapag-work, nakakapagtrabaho. Si Ma'am Gracia ay isang super mommy. Ay, grabe siya. Ganyan talaga pag mom ka, di ba? Oo, You will do totoo everything yun. for your Tama, kids. tama. Ang Gracias Memento Arts and Crafts are handmade products that focuses on personalized items. So these are souvenirs for weddings, events, birthdays, debuts, mga ganun. Nag-start po kami way back 2019. Actually, wala talaga sa plano ko na i-business po ito. Pero nung 2018, nung kinasal po kami, medyo nahirapan po ako maghanap ng local supplier dito sa La Union ng mga wedding souvenirs na personalized. So, nakahanap ako ng gagawa ng wedding souvenir namin sa Manila pa. So, nung nag-offer sila ng franchise, that's the time na grab ko yung offer. Kasi nag-close na yung previous na job ko. And, ayun, kakapanganak ko. And ayoko naman na umasa lang sa asawa ko. Kumbaga gusto ko rin kumita ng sarili. Kaya nung nag-open sila ng franchise, sabi ko, go. Gusto kong itry yung business na ito. Nung nag-start kami, konti pa lang talaga yung product lines po namin. We started with tumblers, ref magnets, notebooks, ganun lang po. So, yung mga stock ko nun, very limited lang kasi nag-i-start pa lang. Konting-konti pa lang talaga yung customers ko noon. Mostly family and friends lang. And then, yun, yung mga nire-refer lang. So, yun, habang tumatagal, nagkakaroon na rin kami ng new items, lahat ng woods and leathers na pwedeng i-engrave, kinukuha na namin para mas madami kaming may offer dun sa mga clients po namin. Ang forte kasi talaga namin is bamboo and leather. But if you have other items, kasi yung engraving machine naman po natin can engrave also metals, itatry po namin yung best namin para ma-handle or ma-cater yung gusto po ni client. With the past 6 years, yung mga products po namin napadala na po sa abroad, sa US, ganun. Then, mga ginagawa rin pong souvenirs, papuntang Dubai, papuntang Saudi. Ayan, may mga nag-order na din po sa amin. But our target market or yung mga mostly nagiging client po namin is based po sa La Union. Mas gusto ko po na yung mga taga La Union muna yung i-cater po namin. Sakit sa mata. Okay ka lang. Basta wag lang titignan ng matagal, ma'am. Tsaka kung kailangan kasi naka-close ito. Ay, okay. So, yung ganyan, mga ilang minutes yan? Roughly, ma'am, nasa siguro mga 5? 3 to 5 minutes. Ay, okay. Ang ganda. Yeah, hindi siya mainit, ano? Hindi nga. Oo, medyo ano nga ako, una baka mamay mainit, nakakapaso. Hindi naman, Oh, ang ganda po. Hindi na mawawala yan, ma'am. Oo nga eh. May pangalan muna. Pag may nag-neck-knock nito, Ay, alam alam mo na. na. Alam na. So,
So, i-engrave naman natin ngayon yung, Opo. ma'am, yung face mo naman. Para Okay. for sure hindi na talaga mawawala. Oo. So, ito po yung aking coaster. Ayan. At ito naman po ang aking grad pick sa UP. Ayan. Uy, Para sa mga perfect. mahilig magkape. Yeah, perfect. Thank you, Ma'am Gracia. Thank you so Welcome much po. po. Thank you so much din Thank po, you, ma'am. thank you. Appreciate it. Yeah, order na po kayo. Our product range, ang pinakamura nasa 50 pesos, which is our ref magnets, keychains, ganun. And pinakamahal is yung tumblers, sa around 500 to 550. So, yun na yung mahal naming items. And marami pa po kaming items in betweens. Like we have budget for 250, 300, 400. Basta sabihin nyo lang po yung budget nyo sa amin and we will work on it. Magsasuggest po kami ng pasok po sa budget po ninyo. If you want to order, pwede lang po kayong mag-message sa aming Facebook page, which is Gracias Memento Arts and Crafts, and also our Instagram page, Gracias Memento. Mga kaibigan, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Gracia. Opo, lahat po ng mga in-order ko na mga personalized items ay talagang nagawa po ng mabilis, very high quality, napaka-elegante. I'm very, very happy po sa akin pong mga in-order, ma'am. Thank you for promoting our small business, and we believe in your advocacy to promote local, especially local products here in La Union po. Thank you so much. Thank you din po. Maraming salamat, Ma'am Gracia. Thank you you, very ma'am. much naman, Ma'am Gracia. And thank you for appreciating. Yes, Opo. And ayan po, mga kaibigan. Sana ho, kapag ka ho, naghahanap kayo ng mga souvenirs, personal items, mga pang-wedding, debut, birthdays, lahat po ng okasyon sa ating mga buhay, sa ating mga korporasyon, sa ating mga trabaho, mag-order na po kayo dito sa Gracias Memento Arts and Crafts. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo ti bida!